Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, magsasaka sa Benguet na anod sa ilog. Ilang kalsada sa Cordillera isinara dahil sa pagguho. Aksidenteng dulot ng tactile pavement na dagdagan. Mga person with disabilities na nawagan namang wag itong tanggalin. Mga otoridad na babahala sa paglaganap ng mga bogus na mga bahay paupahan. Bagong Provincial Director ng Benguet Police Provincial Office umupo na sa pwesto. Mga kasuotang gawa sa mga retaso ng Inabel patok sa Ilocos Norte. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Gamalam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Pinaghahanap pa sa ngayon ang isang magsasaka sa Bacon, Benguet matapos itong maanod ng malakas na agos ng tubig sa ilog. Magbabalita Charles Limon. Patuloy pa rin ang paghahanap ng mga otoridad sa isang lalaking naanod kahapon sa ilog ng Bacon sa Barangay Poblasyon, Bacon, Benguet. Kinilala itong si Mateo Dalit, 47 anyos. Report is ay inihila na dalawang alagang hayop. Tapos itong biktima na initially na-identify na si Matthew Decoy na Dalit na taga Sinakbat, bayan ng Bacon, Benguet. Nakapunta na siya sa kabilang bahagi ng ilog. Tapos bumalik para naman hilahin yung isang alagang hayop sa. Pero noong kukunin na ni Mateo ang isa pang alaga nitong hayop, ay bigla itong naanod ng malakas na agos ng tubig sa ilog. Kaya yun, nakita nung kasama niya na naanod na. Kaya yun sir, hindi naman tulong yung kasama niya kasi malakas na yung tubig doon sa ilog. Nagtutulungan na ang iba't ibang volunteers mahanap lang ang biktima. Dahil din sa patuloy na malakas na buhos ng ulan sa probinsya ng Benguet, gumuho ang ilang kalsada. Kanina, naitalang pagbagsak ng mga bato sa kilometer 54 sa Halsema Highway sa Barangay Katubo, Atok, Benguet. Wala namang nasaktan o naapektuhan sa pagguho at nagpapatuloy pa ang clearing operation sa kalsada. Sa Bacon, Benguet naman, gumuho ang parte ng Governor Bado Dangwa National Road sa Barangay Gambang. Hindi pa ito bukas sa trapiko habang isinasagawa ang clearing operation. Sa katabing probinsya din ng Mountain Province sa bayan ng Tadjan, isinara ang parte ng Mountain Province Ilocos Road. Ito'y dahil din sa pagguho ng lupa sa parte ng Tuwa, Tadjan. Inaabisuhan naman ng DPWH ang lahat ng mga motorista na maging mapagmatsyag at maingat sa mga pagguho ng lupa ngayong tag-ulan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dahil sa sunod-sunod na mga aksidente dulot ng mga tactile pavement sa Baguio City, iminumungkahing tanggalin na ang mga ito. Umapila naman ang isang person with disability. Narito ang report. Inulang muli ng Batikos ang proyektong tactile pavement sa mga sidewalks ng Baguio City.
Ito ay matapos madagdagan ng mga biktima ng pagkadulas sa mga ito. Sa Facebook post ni Zarina Daniel, nakasaad na gabi noong linggo ay nadulas umano ang kanyang ina sa tactile pavement sa Bonifacio Street. Nagresulta umano ito sa pagkabali ng tuhod ng ginang. Ayon sa mga netizens, dapat nang tanggalin ang mga ito. Nauna na ring inihayag ni Councilor Maylene Yaranon na may hawak ng Committee on Public Works ang kanyang pagkadismaya sa proyektong ito. Sabi nga namin, yung edge nga ng sidewalk, that's already the guide of the di ba? Disabled, the blind. Maganda na yun na guide. Why put something pa in the middle? Sa sunod-sunod na mga aksidente, ilan sa mga tactile pavement sa lungsod ay tinatanggal at pinapalitan na ng DPWH. Nakita niyo siguro yung mga yung workmanship, ang sama. Ini-inspect namin yan. Kaya talagang na rin. Ang maganda naman is nagle-level up na rin yung mga DPWH natin, pati mga contractors. Kailang hinihigpitan na nila. Katulad yan, papalitan lahat yung tactile dyan. Magbula dyan sa tatanggalin uli yan, uulitin uli yan. Yung magbula dyan sa harapan ng Baguio City Police Office hanggang doon sa pababayan, papalitan uli nila yan. Para ganyan lang talaga siguro. Talaga nga. Sige lang nang magkakala. Maidulas lang. Maapila naman sa publiko ang visually impaired na si Ever. At kastoy lang, susurutin nilang ito yung edge na. But from the side of the visually impaired, where I am now speaking for, para sa amin ay worthwhile naman yung tactile. In the sense that it makes or it gives us a sure line where we are walking through, especially the sidewalks, no? Malaki kasi ang naitutulong nito sa kanila. It leads me out of the out of the post na hindi ako mabundol sa poste, and then I am away from the edge of the sidewalk where I can sometimes fall, and I have experienced falling from the sidewalk before. May may malakas na ulan. Pero nung nasundan ko yung tactile na yon na talagang nakasentro at malayo ako sa edge ng sidewalk, so na-appreciate ko yung tulong ng tactile. Hiling niya ay hindi ito tanggalin sa mga sidewalks. Pinapaalalahanan na lamang niya ang mga residente na doblehin ang pag-iingat para maiwasan ang karagdagan pang mga aksidente. Hanggang ngayon ay patuloy na sinusuri ng Working Committee on Tactile Pavements ang mga ito para malaman ang mga dapat baguhin at dapat na idagdag gaya ng mga signages na slippery when wet. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dengue vector surveillance sa mga barangay sa Batac City, Ilocos Norte nagsimula na. Magbabalita Nika Jane Ganoy. Base sa dengue surveillance ng Ilocos Center for Health Development, mula January 1 hanggang July 12, umabot na sa 395 ang kaso ng dengue sa Ilocos Norte at may isang naitalang namatay. Para maagapan ang paglala, puspusan ang paggalugad sa mga pinamamahayan ng mga lamok sa mga barangay ng Ilocos Norte. Ma'am, ginawa namin yung pag-surveillance dahil tag-ulan na naman at alam natin at pag tag-ulan, kumusta pa yung dengue, ma'am. Sa ating barangay, ma'am, mayroon ng ilan lang nakakakuha ng dengue. Labis ang pasasalamat ng mga residente. Malaki kasi ang tulong ng dengue surveillance. Ang masasabi ko ay maganda yung programa nila, yung serbisyo nila, lalo na tag-ulan, uso ngayon ang dengue. Lalo na may mga anak ako, kaya dobleng pag-iingat na lang yung ginagawa ko. Nagbahay-bahay sila, naghanap ng mga kiti-kiti, nagtanggal ng mga tubig sa mga bote-bote. Ang mga kitikiting nakukuha nila ay ipinapadala sa City Health Office upang matest kung ang mga ito ay positibo sa dengue. Kung makakuha kami ng sample na kiti-kiti, ipadala namin sa RHU para ma-test kung positive sa dengue. Pag tag-ulan, ma'am, 2 beses kada buwan. Nagsimula ang dengue vector surveillance noong Hunyo,
kasabay ng selebrasyon ng Dengue Awareness Month. Nika Jane Ganoy para sa Luzon Headlines. Ikinababahala ngayon ng mga otoridad ng Baguio City ang paglipanan ng mga scammers ng mga boarding houses sa pagbabalik ng mga estudyante sa face-to-face classes. Magbabalik sa report, Charles Limon. Dagsaan muli para sa face-to-face class ang mga estudyante sa mga universidad sa Baguio City. Sikat kasi ang lungsod sa mga pamosong universidad sa bansa, kaya kaliwat kanan ang mga nagpapaupa sa mga mag-aaral. Kaya ikinababahala ng mga otoridad ang paglipana ng mga bogus na mga bahay paupahan sa lungsod. Karamihan sa mga ito ay nangyayari sa online transaction sa paraan ng mga reservation. Dito sa Raco Core, meron tayong 11 na record doon sa mga transient boarding houses na hindi na kumbaga peke. Isa sa mga naloko dito si Morin. Balik eskwela na kasi ang kanyang anak sa face-to-face class sa universidad ngayong Agosto. Hangad kasi niya ang maayos at malinisan ang paglalagian ng anak nito. Kaya noong makakita siya ng alok na boarding house, agad niya itong kinagat. Pero hindi niya inasahan na bogus pala ito. First po, right away, I paid her na po. Through GCash, it cost 8,000 pesos. And then, na-feel ko po na scammer siya. Pero I stayed calm kasi po, parang I asked for the other room ng picture parang hindi nag-match dun sa ceiling, sa floor, ganon. Tapos po, puro siya short na message lang po eh. Like iha, something like that. Nahuli naman ang suspect sa isinagawang entrapment operation. Ayon kay Maureen, wala siyang balak makipag-areglo. Stressful po yung ganon na syempre continuous ka pa rin maghahanap ng bahay. Kasi ang hirap-hirap, napakahirap pong maghanap ng bahay talaga. I'm willing to, I thought we already filed the case and then I'm going to push through with it para po magkaroon ng lesson yung mga ganong klaseng tao. Dahil dito, hindi lang mga estudyante ang apektado, kundi pati na rin ang pagkasira ng imahe sa mga legal na mga nagpapaupa gaya ni Mang Yoloyo. Sir, masakit sa amin po yun dahil legal po kami rito sa Bonang. Nakagawan kami nila ng hanap buhay. Kung minsan, mayroon pang iba na maghihinala, pero hindi naman totoo na kasama yata kayo dyan sa mga doktor. Pero matagal na po kami rito, sir. Kaya problema niya, paano pa kaya kikita ngayong bumabangon pa lang sila sa pandemya? Mahina. Ngayon 2 linggo na nga ako nang hindi nakakuha ng license. Ito din ang gustong solusyonan ng City Permits and Licensing Division ng Pamahalang Lungsod. Kaya para masolusyonan, balak gumawa ng Pamahalang Lungsod ng database ng listahan ng mga lehitimong bahay paupahan. As of now, we are having an online survey sa mga business owners whether they like their establishments to be published on Facebook. Sa tala ng City Permits and Licensing Division Office, aabot sa 3,613 ang kabuuang bilang ng mga bahay paupahan sa lungsod. Karamihan dito ay mga boarding houses na umabot sa 1,650 na nagsisilbing pangalawang tahanan ng aabot sa 50,000 na mga estudyante. Kaya may paalala dito ang mga otoridad. Try to verify first yung establishment, yung boarding house or dormitory na pinapasukan ninyo or where you want to live. Kung hindi sila makapunta dito sa Baguio, they can let their friends, contact a friend, diba? Call a friend to check. Kung okay, kung alanganin, pwede nilang i-verify dito sa Permits and Licensing. Nakabukas naman ang himpilan ng Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera sa mga scam ukol sa mga boarding houses. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mga Cordilleran Prides panalo sa ASEAN Para Games Solo 2022. Alamin ang kanilang kwento ng tagumpay sa balita ni Sofia Pagaduan.
Hindi hadlang para kay Jerold ang kapansanan niya upang makamit ang kanyang mga pangarap. Kung ni-enjoy mo naman yung ginagawa mo, yung mga bagay na encounter mo na ganyan is ano lang yan kumbaga wala lang kumbaga kasi na-enjoy mo yung ginagawa mo. So importante yung ganun kasi yung hirap ano lang naman yan naniniwala kasi ako na pag dumaan ka sa ganung proseso darating ang panahon na masusuklihan yung ganung mga ganong pinagdaanan Tubong Tabuk City, Kalinga si Jerold, kaya masaya siyang makapagbigay ng karangalan sa kanyang probinsya. Kinatawan si Jerold ng Team Philippines sa 11th ASEAN Para Games Solo 2022 na ginanap sa Indonesia nito lamang Hulyo. Nasungkit ni Jerold ang 2 ginto sa magkahiwalay na kompetisyon. Isa sa men's 100-meter T52 at isa rin sa men's 400-meter T52 race. Ang malaking siguro sa amin yung pagdating sa support is yung ma-raise lang yung awareness na merong para sports kasi as of now kasi hindi pa naman natin although andun na kumbaga papunta naman na doon. So sana yung yung support ng is mag-raise ng awareness for para athlete. Panalo rin si Romeo Tayawa na tubong pinukpok Kalinga. Sumabak si Tayawa sa men's powerlifting 54 kg category at nakasungkit ito ng 2 bronze medal. 2 bronze medal din ang naiuwi ng tubong Kapangan Benguet na si Denisha Esnara sa women 50 kg powerlifting best lift and total lift. 5th place overall ang Pilipinas sa nasabing kompetisyon. Nakapag-uwi sila ng 28 gold, 31 silver at 43 bronze medals sa 14 na sport na kanilang sinalihan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Susunod, bagong Provincial Director ng Benguet Police Provincial Office umupo na sa pwesto. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka
baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encom Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Binigyang pagkilala ang bagong talagang Provincial Director ng Benguet PNP. Pagpapaigting ng mga barangay peacekeeping action teams, kanyang tututukan. Narito ang mga detalye. Opisyal nang itinalaga bilang bagong officer in charge ng Benguet Provincial Police Office si Police Colonel Damian D. Olsim. Siya ang dating chief ng Regional Plans and Strategic Management Division ng Region 1. As a new head of this office, be assured of my total commitment in providing leadership towards the attainment of our objectives. Sa kanyang pag-upo, tiniyak niyang tututukan ng ilang krimen sa probinsya. Ito ay ang pagtaas ng krimen, partikular ang violence against women and children, laban kontra droga, at mga vehicular-related incidents. We need to introduce more critical effort and quality time in our crime prevention crime solution program in order to consistently attain our objectives. It will always our lookout to see that our personnel assigned in this field shall have the appropriate training and necessary know-how, skills, and experience to advance our functions. Maging ang cleansing program sa mga pulis, kanya ring binigyang diin. Ito'y bilang suporta sa programang kasimbayanan ng bagong PNP chief na si General Rodolfo Azurin Jr. Papaigtingin din niya ang mga barangay peacekeeping action teams na binubuo ng mga tanod at ilan pang non-uniformed personnel. Katuwang kasi nila ang mga bipat sa pagpapanatili ng kapayapaan at serbisyo sa mga mamamayan. To the officers, non-commissioned officers, non-uniformed personnel of Benguet PBO, I urge you to join me in this noble effort to continue sustain bringing the security and peace in our province. As a team that works together, there is no reason to fail, but it's in working together that success is achieved. Nagpahatid naman ng mensahe ang bagong Regional Director ng Procor na si Police Brigadier General Mafelino Aspero Bazar sa pamamagitan ni Police Brigadier General John Chua. First and foremost, I would like to warmly welcome back and congratulate Colonel Damian D. Olsim for accepting new tasks and responsibilities associated as being designated as the Provincial Director of Benguet Police Provincial Office. Marks another milestone in the history of Benguet PPO as we welcome a new leader who had been tested and proven to be dedicated and committed in serving the country and its constituents. Pinalitan ni Police Colonel Olsim si Police Colonel Renaldo Pasiwen na ngayon ay uupo na sa Criminal Investigation and Detection Group. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Dinaluhan ng mga residente at ahensya sa lungsod ng public consultation tungkol sa mga lupaing pag-aari ng pamahalaan na inukupan ng ilang residente. Magbabalita Sofia Pagaduan. Aabot sa higit 200 opisyal mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaang lungsod ang sumali sa public consultation ukol sa mga lupang pag-aari ng pamahalaan. Layunin ng konsultasyon, mabigyang boses ang panig ng mga residente at mga ahensya ng gobyerno na nakapagtayo ng mga ari-arian sa mga lupang pagmamay-ari ng pamahalaan. Of course, we would like to come up with a win-win solution where the occupants will not be put in a precarious position, and at the same time the reservee or the administrator of the land will not also be put in jeopardy. So balansin natin kung paano magkakaroon ng isang win-win solution dito, and that's what we are going to attempt to do. This is just the first step, the initial step. No, after we meet all these people, we shall help prepare the complete staff work. Ilan sa mga dumalo ay mga barangay na sakop ng ilang forest reserves tulad ng Buyog Watershed at Busol Forest Reserve. Isa sa mga dumalo ay ang barangay captain na si Nemesio. Sa barangay ng Gibraltar, about 50% was occupied by parcel 3 of Forbes Park, and portion of Gibraltar also was what you call that, mining claims. Portion are mining claims, likewise with the Mines View. So napaka-importante ito para ma-challenge tayo na gawin natin yung dapat nating gawin para mapasa kanila yung lupa. May award sana, ma'am. Isa sa mga ipinaliwanag sa public consultation ay kung paano maayos na may papamahagi ang mga lupang ito. There are two routes, no, specifically na makakatulong dito sa pag-segregate ng mga lupa na ito. One is by an act of the President. So we can transmit the files of the complete staff work to the Office of the President for appropriate consideration. Pwedeng mag-issue ng bagong proclamation si President Bongbong Marcos para masegregate po sila. Another one is by act of Congress, which our congressman started doing with the two areas that I mentioned, the mineral claims in Baguio, and the second one is a portion of teachers' camp reservation. Paglilinaw ni Councilor Yangot, bagamat handa silang makipag-ugnayan sa mga may-ari ng bahay tungkol sa pamamahagi, hindi ito libre. Once na matapos yung proseso, hindi po libre yan. That will be sold to the actual occupants. Hindi libre yan, babayaran mo yan. So it can be done through miscellaneous sales application or direct award. The actual occupant, it will be awarded, but the actual occupant will have to pay for the land that he or she has occupied. Tiniyak naman ng Committee on Urban Planning, Lands, Housing and Relocation Sites ng Konseho na diringgin ang lahat ng hinaing sa suhestyon sa nasabing usapin. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Bukas palad naman na namahagi ang isang organisasyon sa ilang paaralan sa Baguio City para sa Brigada Eskwela. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. Halos 3 taon nang walang face-to-face classes. Sa nalalapit na pasukan sa susunod na linggo, tulong-tulong ang komunidad sa paghahanda. Kaya ang Quezon Elementary School, sinimulan na ang Brigada Eskwela. Mula sa pagwawalis, pagbubuhat ng mga kagamitan, at pag-aayos ng mga halaman, masayang nakiluhok ang lahat. Of course, we are very happy because SM came to help us for our preparation
for the opening of classes. Hindi lang po sila, marami po sila na pumunta dito to help us clean, do some little repair sa mga furniture sa loob ng classroom, yung wiring din sa loob ng classroom. Marami pang iba. Para maihanda pa ang paaralan sa pasukan, malugod na tinanggap ng paaralan ang mga donasyong school supplies at hygiene kits. We gave out and donated yung mga for safety ng mga bata like masks, alcohol, and of course din yung mga school needs nila like pencils and notebooks. So for the principal, we will choose naman yung beneficiary na on their list na talagang in need ng this item. Ipapamahagi ang mga ito sa mga napiling benepisyaryo ng Quezon Elementary School. Yearly talaga pinupunta namin yung mga schools nung pre-pandemic. But it stopped lang because of the pandemic. So we have letters naman coming in from different schools. We ensure na yung madadaanan ng mga bata, yung classrooms nila, even the perimeter area are safe kasi we know naman that they run around the campus. And we have to make sure that we also follow the same standards as what we do with the mall. Kasi we prioritize talaga the safety of the children. May panawagan pa rin naman ang mga guro sa nalalapit na pasukan. Ngayon, kung may mga darating dito at magbibigay ng kaya ng binigay ng SM na karagdagan, magpapasalamat kami. At saka kailangan din namin ng support para rin sa aming mga mag-aaral. Gaya nang nakita mo yung binigay ng SM na yun, para mas maraming mabibigyan. Tuloy-tuloy pa rin ang Brigada Eskwela hanggang sa huling linggo ng Agosto. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ang Department of Health has issued Administrative Order A0217-0008. At ang sinasabi nito, this is in connection with Republic Act 10754, known as the Act Expanding the Benefits and Privileges of Persons with Disability. At ang sinasabi nito basically, yung professional fees of doctors for PWDs or persons with disabilities or handicapped individuals who consult them for medical matters are covered by the discount of 20% and VAT exempt. So almost 32% ang pwedeng ibawas ng doktor who attends to a person with disability. Of course, the PWD must present proof that he is not or that he is qualified to ask for that discount from the doctor. And the usual government ID for persons with disabilities is sufficient proof na ikaw ay mayroong disability. Disability not necessarily refers to immobility. Not necessarily cripple, not necessarily may handicap physically, but it includes disability in the eyes, disability in the hearing, and other disabilities like disabilities in the faculties of the mind of the individual. So ito lang yung essence ng administrative order na yan, kasi marami tayong mga kaibigan na PWD na nagtatanong, pag kami ba ay nagpa-check up sa isang doktor, meron ba kaming discount? And the answer is yes, because of this administrative order of the Department of Health. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation.
Mga kasuotang gawa sa mga retaso at inabel patok sa Ilocos Norte. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimipig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, taratati lang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Sa Ilocos Norte, patok ngayon ang mga modernong kasuotan at animal accessories na hango sa mga retaso ng inabel. May kwento si Von Del Prado. In na in ngayon sa mga fashionista ang inabel bucket hats at mask. Gawa ito ng isang local clothing line sa Ilocos. Nag-start ang La Tienda noong June 2020. Nung nagka-pandemic. Nung pwede na tayong lumabas, nag-isip kami kung ano yung kung anong gagawin namin para may additional income. So, we went to Paway, to Nagbakalan Paway, bumili kami ng tela, then gumawa kami ng mask na inabel hanggang marami naman kaming nabenta. Hanggang nagkaroon kami ng idea na gagawa ng ibang products out of inabel. Bukod sa bucket hats at mask, gumagawa rin ang La Tienda ng iba pang mga kasuotan gamit ang mga retaso ng inabel. Aside from ginawa namin na mask, yung mga retaso namin sa ginagawa naming mask, inipon ng inipon. Hanggang nakagawa kami ng blouse, shorts,
at saka bucket hat. Gumagawa rin sila ng mga Inabel accessories para sa mga aso. Patuloy ang pag-usbong at ang pagkilalang natatanggap ng industriyang Inabel hindi lamang sa Ilocos ngunit pati na rin sa mga ibang bahagi ng mundo. Von Del Prado para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga